Bati mo na dito, dito mo na. Diyan mo dito. Up! Aray mo. Doon kasi nakastingin sa camera niya sa likod. Hindi sa side mirror. Oh, dito ba na? Palitan mo nga, master. Palitan ko kaya. Sa camera siya nakatingin. Dito siya, maluwag dito. Para ba mo nahulog na yun? Wala dito. Atras ka naman atras. Nagkamali! Kayo naman, lakas ng asar.